Oh, there you go. Wow, siya. Na-surprise to siya. Na-surprise to. Ikuha to niya. And ladies and gentlemen, good evening. Daghang salamat sa pag-ari in celebration of Mami G's 51st birthday. Once again, I am Dave, ang ikaduha ka pinakagwapo nga anak nila. Kaya ako na nakiangkod na mas gwapo dyan ako angkod. Makita mo dyan ang ninyo. And to start the ball rolling, ladies and gentlemen, may we have the best police officer nga akong nailhan to lead us in the welcome remarks. And of course, a prayer. May have Daddy Nino David L. Rapaya. Parts of broken. DJ, parang lingaw lagi. Birthday, hindi inihaya. Ligawas ganito ko sa seminaryo, karon makuha na yung ang rason nga nung ligawas ko sa seminaryo ay initan ko sa sutana.